Purok Bamboo City, Campo 5, Barangay Manipis. Barangay Manipis. Di pabasa, di pabasa. Ayaw, oy. Inaya na ibato. Di, inaya dyan na ibato. Nawa na dyan na ibato. Kumpang na din si Clea. Lagi ang nakakita sa ganyan. Wala na yun sila nga, ang mga biker sa tuwa ngayon nga, huli ko ang huli. Agian. Minunong. Mau siguro. Hindi, uno man ang akong kasunggat, di ko kasud. Experience ko lang na tama sa ito. Oh, saan man? Ano mo picture? Ibigyan nyo. Wala. Hindi man makita galing ako. Ako din kita diya sa Nissan. Di, ang bindo atong ate. No, hindi ko ako lang sa resort din. Yung ito sa dong. Arite. Magsugod pag kwarite, manghakot ang tahan natin. Kaya, ang pinuhol mo ng bato, atong bartilyon dito. Ang mga bato na rin na nagwanda ginagan nila. Oo. Saan yung mga tuba? Tanda ko basta ka? Saan sa? False. False? Wala pa, wala matubangon. Hindi na ni false. Ano yung nagkapuso? Pareho ko so kayo. May kwapa eh. Apikas puti, apikas brown. Out. Alagan nyo may manipis. Kani din nyo daw may manipis daw. I love it. Ito. Inay di atin inay na. Manipis. Now, tati pa picture. Oh, welcome to United States of... Di ba, inani man yung mga dalan dito, te? Oh. Muna ko kita na? Manawag mo. Lapan man. Mga naog mo? Oh, dili na lang. Kunya na lang tingin ito, eh. Kani dili lang. Oh. Ano ba yung false? Oh, luro. Saka ba dyan, eh? Ato na lang tagbarili. Ay, di ba, sa video naman sa dili. Nadala digit Falcons, di ba bahala na? Nagigit ang pulse. Ama na kami singko. Ay, kani may kusog ka. Barangay Manipis. Oo, kani din may kusog. O di okay, mas limpyo. Meron sa dumagiti ato kuha ang tubig. Kuha to yung tas mabaw. Ano, dara ang kusog. Bakit akong baka? Ang kaagit. Oo, gagi. Mas muli kayo nung kadiri sa wall noon. Yan, mahog, ito mo. Ah, kusog kayo ay. Oh, minute. Katay ko man. Kada siya mo ito. Oh, indot. Ato na, mo ni source sa kuhan. O din kusog ng bahagay din yan.
Mo ni source sa Tabunok. Source sa Tabunok Oo, ba? tayo-tayan sa kabunok. Oh, yeah pa. Soga. Challenging day kay ni Direte. Welcome to Extreme Sports. Nakakuha ka ato. Kuha ng picture ng mga post. Mama. Oo, hindi. Biyahe ba? Ganito kamera sinto-sinto man yun. Ito palitan Jerly. Purok Bambo Sitio, Campo 5, Barangay Manibis. Barangay Manibis. Di pabasa, di pabasa. Ayaw oy, inayo na ibato. Nagkawas ka pa. Di inayo na ibato. Oo. Nawa na dyan na ibato. Sabi sa siya, si Kayo. Ako siya nito ba? Parang ako paninto. Alam ko, bako na ito mapagpayong kay. Wala dyan ba sa kasaka ang tubig. Wala mo latay sa buwan. Oo, matungod na tubig. Lain mo siya. Dadaan mo yung bato. Kita ba itong kuyuga dyan gagmay pa mo nga? Sakay, kapurti na kong kuyawa ato kay ni Unlord ang... Iko ato ta sila, nanakay manutan yung patay. Pag abot na dito sila, kuyawa ko. Matutag na plin. Pinas mama, nasi gamay pas aboy ato. Suswa. Apple. Apple to? Oo. Labiha to, dagana. Nato ato? Naghan kayo? Wala may limit. Sa masulod. Basta masulod. Kagkuhan pa tong multicab kan mampapila. Mampapila ba to? Grabe laaga to. Wow, wow. Ang kalsada na. Yan yan. Okay, bye. Malang ba na? Ano na mga bato, kuha na ano yung kalsada. Mga nyatas babaw, yung siyo pa kung nyatas babaw ba? Ay, Siyo. pa kung Ako po, gusto kong dugtag daw. Ikaw wala pa. Hayag na. Wala. Atong unahan. Ah, dito ako sa kung Nandito sa lutupan kung dito tagig na radiling nani. Bila. Dag na ang pidaghang kuha na dito ba? Kanal. Daghang kanal na ba? Laklong naman sila para sa video. Pero yung nagkatong. Kani kay para pa yun ang original nga Philippines. Yay. Kuwara siya, ang dalang rin ginindot ba? Wala kanal eh. Oh. Eh, di ba mas sila na idagan ko yun? Piling ko. Put on na dahil ba to? Pas! Ay, pas! Ah, ba to? Gadit ang mundo. Nangotot si San Pedro. Ah, grabe yan. Gusto ko ba po? Isi pa rin man. Separate din. Separate din. Papatawa si pa rin. Bugsak ka ito. May uno na hindi mo kayo ni ilang bato ko sa mga more on base lang pagka-yuha adara kayo sa bato. Oh, yung galing mo, kiho mo. Ang nahagis lang mo ngayon. Di na sila Mr. Missouri yung itag force. May yakin Kita busog ang uwan ko sa babaw. mas kusog dito. Siguro. Dito kay Or na lang yun siguro ilawa dito. Basta na ilawa dito sa batot eh. Ah, dili, bokong. Ano daplin oy. Balls. Nilagay mo yung musandig sa kwan. Dahil dyan ay nakantubod.
Lagi na kasi sa Hos, Bos na ba? sa tubig na. Oo. Siguro na ilawa niya Kita so na sa tubuan, sa tubod na ba? di lawa nga di makita ba. Sige mo. Nga na lang.